To, pasok tayo sa Luneta Park. Siyempre, titingnan muna nila yung proof of vaccination. Kaya, stop muna natin. Okay? Wala tayong So, ito, ang ganda ng kubo na to dito sa loob ng Luneta Park. So, I think maganda to sa gabi kasi nakailaw yung mga parol. So, yan. Pupunta tayo sa other side ng Luneta. Pedsing. Eh, may tao eh. Pedsing. Pawiran. Pagkahanan, di pa ano. Uy! Habang walang sasakyan. Walang sasakyan. Wala. Only in the Philippines. Jaywalking. Ganda ng kulay ng gabugambilya na to. Hindi ka na. Saan tayo? Bawal? Wala. So, ang ganda ng flowers na lang, oh. Bawal pumasok dito para makita namin yung map. Yan, ganda ng flower. Tayo mag-standby dyan at jogging lane po yan dyan. So, ito ay jogging lane. Jogging lane po natin, kanan, pinakakanan sir. So, hindi ito pwede dumaan. Bike lane po yung sa gitna. Sir, kanan lang po tayo, kanan. O, so, saan ang tao? Ano kayong flower to? Marami rin sila mga bulaklak kayo na tanim dito. Ah? Oy, ito yung bahay ng mga kalapate pala. Dito sa Luneta may mga alaga silang kalapate. Yan, 1, 2, marami. Oo. Okay sir, kanan na po tayo sir, naglalakad sir. Bike lane po yan dyan. Mahigpit. Hindi ko pwedeng kumain na tayo. Daytime fountain. So yun ang Rizal Park Open Air Auditorium. Okay, let's go. Nagbibigyo si Ayan. Good morning. It's already 8 o'clock. Yun ang problema ko nga. And we're here at the Luneta Park, Manila, Philippines. Mga TikTokers. Rizal Park Open Air Auditorium. Yan yan.
Ooh. Okay. Bye. Thanks for watching. So merong ano rito. Hindi, ako natutuwa ako kasi nakikita ko yung mga ganun. Ako ay Pilipino. Buhay katapatang nanunumpa sa tumatawag ng Pilipino. At sa kansang kanyang sinakakita na may dangal, katarungan at kalayaan. Sa pinakikilot ng samayanang mga Diyos, makakalingkasan, makatao, at makabasta. Ano yan? Ang inauguration o ano? Oh. So, merong ceremony dito na nangyayari sa harapan ng monument ni Jose Rizal. Ang ganda doon, nandoon, no? Hindi kami makalapit, bawal eh. Ayan, nilagay na yung anong tawag dyan? Corona. Yung flower offering. Kay Dr. Jose Rizal. Abangan nyo. Nice to. Tayo dito, doon tayo sa harapan. No. No. Kiwanis International. Oh, I see.
So this is in celebration of Kiwanis Club 100 years in the Philippines, here in Luzon. So 100 years na ang kanilang organization. Kiwanis Philippine Luzon. Lakas nila na. Bora Bora. So ayan po ang ceremony. Napanood natin. 100 years Kiwanis here in Luzon. Si Lieutenant. Yehey! Palakpakan! Done! Thank you very much to the Philippine Marine men and officers. Together with our military host, Captain Jonathan D. Papa. Palakpakan po natin ang ating Philippine Marines. Thank you so much. We will now proceed to the part 3 of our program. May we request everyone to please proceed to the program area and occupy the basic seat. But before this, we would like to have a photo opportunity with the Marines. Doon na tayo kumaan. Oo. Thank you. Oh, dito mas maganda oh. Pero mas maganda pala dito.
To. Pasok tayo sa Luneta Park. Siyempre, titingnan muna nila yung proof of vaccination. Kaya, stop muna natin. Okay? So, ito, ang ganda ng kubo na to dito sa loob ng Luneta Park. So, I think maganda to sa gabi kasi nakailaw yung mga parol. So, yan. Pupunta tayo sa other side ng Luneta. Pedsing. Eh, may tao eh. Pedsing. Pawiran. Kaya na, di pa ano. Habang walang sasakyan. Wala. Only in the Philippines. Ganda ng kulay ng bugambilya na to. Hindi ka na. Saan tayo? Bawal? Wala. So, ang ganda ng flowers na lang, oh. Bawal pumasok dito para makita namin yung map. Yan, ganda ng flower. Tayo mag-standby dyan at jogging lane po yan dyan. So, ito ay jogging lane. Jogging lane po natin kanan, pinakakanan sir. So, hindi ito pwede dumaan. Bike lane po yung sa gitna. Sir, kanan lang po tayo, kanan. O, so, saan ang tao? Ano kayong flower to? Marami rin sila mga bulaklak kayo na tanim dito. Ah? Oy, ito yung bahay ng mga kalapate. Pala. Dito sa Luneta may mga alaga silang kalapate. Yan, 1, 2, marami. Oo. Okay sir, kanan lang po tayo sir, naglalakad sir. Bike lane po yan dyan. Mahigpit. Hindi mo pwedeng kumain na tayo. Daytime fountain. So yun ang Rizal Park Open Air Auditorium. Okay, let's go. Nagbibigisi. Ayan. Good morning. It's already 8 o'clock. Yun ang problema ko nga. And we're here at the Luneta Park, Manila, Philippines. Mga TikTokers. Ayan. Rizal Park Open Air Auditorium. Yan yan.
Ooh. Okay. Bye. Thanks for watching. So merong ano rito. Maliit, tuwawa ito. Nagbabantay daw ka. Hindi, ako natutuwa ako kasi nakikita ko yung mga Ako ay Pilipino. Buhay katapatan ng lupa sa tumatawag ng Pilipino. At sa bansang kanyang sinakagitan. Na may dangal, katarungan, at kalayaan. Na pinakikilot ng kapayanang mga Diyos. Makakalingkasan, mga tao, at mga bansa. Ano yan? Ang inauguration o ano? Oh. So, merong ceremony dito na nangyayari sa harapan ng monument ni Jose Rizal. Ang ganda nung nandun, no? Hindi kami makalapit, bawal eh. Ayan, nilagay na yung anong tawag dyan? Corona. Yung flower offering. Kay Dr. Jose Rizal. Abangan nyo. Nice. Tayo dito, doon tayo sa harapan. No. No. Kiwanis International. Oh, I see.
So this is in celebration of Kiwanis Club, 100 years in the Philippines, here in Luzon. So 100 years na ang kanilang organization. Kiwanis Philippine Luzon. Lakas nila na. Bora Bora. So ayan po ang ceremony. Napanood natin. 100 years Kiwanis here in Luzon. Si Lieutenant. Yehey! Palakpakan! Done! Thank you very much to the Philippine Marine men and officers. Together with our military host, Captain Jonathan D. Sata. Palakpakan po natin ang ating Philippine Marines. Thank you so much. We will now proceed to the part 3 of our program. May we request everyone to please proceed to the program area and occupy the basic seat. But before this, we would like to have a photo opportunity with the Marines. Doon na tayo tumaan. Oo. Thank you. Oh, dito mas maganda oh. Pero mas maganda pala dito.
Let's go. Sa kabila, ganda ng kuha ko sa kabila. Ha? Yan po, paputok ng baril. Nakuha ko yun. Oo nga, maganda nga yan. Eh. Nakuha ko rin yan. May nagpuputok ka ng baril. Oo. Gun salute. Ito. Dapat pala nandito tayo. Madilim kasi nakaharap tayo sa araw. Hindi kaya nung nasa likod natin ng araw. Walang lakad. Oo, kaso wala. Wala naman tayo makita doon. May nakuha ako. Nakakuha ko ng video. Let's go na. So right now, naglalakad kami rito sa Luneta at merong ceremony. Yung Kiwanis Club. At ang right, maliwanag na ang araw. So, yan ay mga Philippine Marine. So, madilim siya. Ganda talaga ng Luneta. Oh, ang daming tao. Oh, maganda yung hula hoop. Pero kailan marunong ka dyan? Yan po. Wala ako sa main board. Mga hula hoopers. Oh. Halika na. Ano lang yan eh. Design. So, yan ang Chinese garden, di ba? Yeah, it's close. Pag magkuha ka ng video, hindi maganda na sa likod yung araw. Try natin mag hula hoop. Hula hoop. Ayan. Okay. Dito po ito sa loob ng Luneta Park. Yan, nag-uhula hoop kami. Luneta Park. Ayan ang ano, bike lane. Oh. O talaga naman dapat lingang nililinis. Bicycle exit. So hindi rin pwede pumasok dyan sa kalabaw na yan dahil nakabakod. Ah, okay. Gumanon tayo. Hindi pwedeng pumasok pala dyan din kasi nandyan yung hospital na ginawa nila para sa COVID. Yan. So ito yung favorite kalabaw nila. Kalabaw!
So, it's mandatory anywhere you have to wear your face mask. Thank you for watching. The Manila Hotel. Dapat pala doon ako sa medyo malapit oh. Mamaya na lang pag ano. Pagpabalik na. Kunang ko dyan ah. Maganda yung ano yung mga